Mao. Na dito din ako i-focus ni. Nice. Ay, tama kay kitak-tapan. Wala pa rin. Gitrabaho. Gidevelop na. Nice kaayo oh. Good pa. Wala pa rin siya. Wow, may squatty na. Hello. Alaman. Na to be. Wow. Ako ba din ng bag? Yun na, prices for the people. Hi, good morning. Papa kayo. Oh, naya ko ani. Pumakalaw ka. Hello. Sige lang ka, kung mahugba kong sige na naman ko po. Ang ako sa tumaya, something like salty, gamay, manay. Muna. Uni. Wala suman. Wala suman. Correct. Ay, version na nga ito, di ba? This is the tumaya. Pwede suman. Kung nilukot nila na akong spread, Malagi. actually, nilukot kay nice kayo. Nasa inyo din putumaya. Uy! Ang mga artist na! Ang mga artist na! Sorry nga, sila na akong trip. Sila na akong trip. Okay, may Ermin! Pwede ba? Oh, sige, kuha na ko. Uy, ginoo ko, dili ko mga umang. Mag-pour ba? Ito maglatay art. Lit! Friends, begit pa. Tarong na diha. Wala ko nag-expect nga mo, naghanta. Sila anda, bakit sila tagless ba? Pwede, ganito lang mga ka. Ngita ko para ani.
Spaghetti. First time ko pero knowledge that can really sa una dito invite mo to this time conversation with sa mga supplier sa mga dealers Dari. Nag-isgot na ba sila ng mga documentary na sila sa mga ngayon sila
The Food Processors Association of Northern Mindanao. Ganahan ko. Processors are not here. If I request assistance from your agency. Kalihan na mo. Ano lang dapat? After the anniversary. To improve the packaging. Department. Ano sa Putragaya? One-stop shop nila. Kaya naman ang MSME from conception to IDM, from conception, ideation, and planning to Machine. Pero ako malumduman, anak. Akong yoga naman sa YouTube. Kayo yan. Ito ako malumduman. So you will trade, and after that you can cascade into your members organization. Balance scorecard. So when you have a business, you're not just thinking about the market. You're thinking about like you have your suppliers, right? You also have your customers. You have your other stakeholders. So as a company, you are being balanced with all those areas. And you're taking care of everything. That's what the balance is. Education is really about process. What is leadership in marketing? Managing resources. So how do you do that? There's a lot of psychology when how to prepare this and then how to about assistance and you shall bilang ka GMM, bilang board meeting. No. During the briefing there at DTI office, there was already an orientation. Pero after that, wala na yung That's why. So wala yun siya go through. Wala. Ito they were Bayad na si membership fee. nakabayad na yun. Wala man rapot. Dawat ko. Kaya lang pa, ato na lang i-recall ang katong coloretics. Pasa, tapos non-obvious. na single out. Hindi siya makikili ang single out. Tao na po. Tao na po. Heavy snacks na. Muna na eh. Pero sa totoo lang, siya sa kapo. Lately, it's getting worse kumbaga. It's getting Alam mo naman TikTok, you can dance. Afternoon. Yan, beautiful na operator din sa saan ni? Cafe Terasa. Sa Kasat, Cafe Terasa. Cafe Terasa. Grabe. Na nice kayo. Ali ko gaulan man di ay. Wala na i-fish man. Wait lang, I'll turn you around guys. Inventories mo na. Bago lang to. Koy mo. Ha? Oo, katong Nice February 2. kayo. Oo. Bilis magdami yan. Nati to, bantay-bantay, bilang kadaan daw sila mag-ilan. Ganun. Ulan na puso. Ano man? Lagi. Kiring? Hindi ba? Baka matugayan. Ang liagos, Jul! Ang sa to? Nasi madam?
Marley! Thank you, Marley. Bye-bye.